Luzon, Visayas, Mindanao, mga kanguso. Ako po ang inyong kanguso. Kanguso mo, Jessica Soco. Andito kami ngayon sa bayan ng Bautista upang bisitahin ang isang Mexican resto bar. Atin ding tignan kung ito nga ba ay approve sa panlasang Pinoy. Uy, sarap! Ma'am Nika! Tahimik ka lang ba sa umpisa? Yes. Gusto ko ng lemon, gusto kong tequila! Hola, I'm Nika from Mexicanto. I'm the owner of Mexicanto, and here we offer variety of Mexican street foods. Actually, ano siya, fusion of Filipino and Mexican street food. Ang mga best sellers natin dito yung mga famous Mexican street foods like tacos, burritos, taquitos. We also have quesadilla, carne quesa, chimichanga, meron din tayo nun. And sa mga Filipino foods naman, we have our authentic Kapampangan special sisig, meron tayo nun. Meron din tayong lechong kawali, chicharong bulaklak. Tapos, we have this food porn series na tinatawag namin yung mga Pinoy tusok-tusok natin. Na dito lang sa labas ng store, andito nakalatag yan araw-araw. Every 3 p.m. meron na yan, mga kwek-kwek, tokneneng, fish balls, squid balls, tokwa, fried tokwa, and mga barbecue. Actually, wala namang mabigat na pinanggalingan. Basta Mexican food siya sa kanto, para gano'n. Mga kanguso, narito mo tayo ngayon sa Mexicanto. Kasama ho natin ang ating mga kaibigan at suportahan ho natin ang Pangasinan Vloggers. Kasama rin natin titikman at titikim ng pinagmamalaking Mexican-inspired. Dito lamang yan sa bayan ng Bautista. Parang siyang lechon. Pork carnitas. Yes, pork carnitas. Slow cook yan na pork. Na may, yes, for 6 hours. Niluto yun for 6 hours ng slow cook. Meron yung laman, skin, and taba ng pork, and lechong kawali, and chicharong bulaklak. Siniyasat ng aming team kung ano nga ba ang sangkap sa napakasarap na nachos gracias. Dito lamang yan sa Mexicanto, Bautista. Abangan, mga kanguso! Ang pinopromote namin dito na para maging accessible sa mga tao, yung Mexican street foods. Na baka kasi ang tingin nila sa Mexican street foods ay baka social, yung ganyan. Dito sa Mexicanto, pinopromote namin na hindi, abot kaya nyo siya at accessible at andyan lang lagi. Nasa kanto lang. Kapabag maang ito. Umusok na lang. Ano yung tsura namang? Yung matsura ko. Piyak ako. Umiiyak na, papawisan na. Tayo biryaan na pinaprepare. Birya. Biryani. Isa sa mga best sellers namin. Bolo ng biryani? Ay, iba rin yung biryani. Indian na yun. Andyan. Easy. Gwapo na, walang akong biro. Ano? Hanghang, pero gwapo. To. Buti gumaling ka na Ayan. nga, Kuya Vlogger. Chicken. Kain lang pala katapat niyan. Chicken taquitos. Yan. Dito sa Mexican to. Try nyo. Masarap talaga. Maniwala ka, sir, dal-dal na. Masarap talaga. Dinal-dinan ko muna bago ko kinain para masarap.
i-invite namin kayo dito sa Mexicanto from 10 a.m. to 10 p.m. from Monday to Sunday dahil Happy Fiesta Bautista. Mag-open po kami ng 10 a.m. to 10 p.m. every day. Pagdating po ng July, babalik tayo sa day off natin na Sunday. Close kasi talaga tayo every Sunday. So pagdating po ng July, babalik tayo sa regular store hours and store schedule natin. Busog na naman tayo mga kanguso. Kung gusto ninyo ng Instagrammable, napakasarap na Mexican-inspired, matatagpuan lamang dito yan sa Mexicanto Bautista na kung saan napakasarap lahat ng kanilang ino-offer. Mga kanguso, ano pang hinihintay nyo? Tara na, makisaya at mabusog sa kanilang napakasarap na Mexican-inspired mga kanguso. Ako nga po pala ang inyong kanguso nyo, Jessica Soco. Maraming salamat mga kanguso. Muchas gracias, Direct RJ, for visiting Mexicanto Bar and Restaurant. Like and follow nyo po yung page niya.